Morning guys. Tayo sa magkagay tayo ng pressure plate ng clutch lining ng hilux torpedo engine. So kakabit natin. Binabay na natin yung mga oil seal para isang gawa. Tayo ngayon guys, kabit natin yung oil seal dito, saka itong pilot bearing kabit natin guys. Galit na galit si Tanong sa kahapon. Maybe. Para magpinunti yan. Pinatulog yung asawa niya eh. Suntok eh. Ilan? Ano rin? Kailan? Yung sila pa, yung asawa niya. Why is two but magnesium? Why is two? Integral, masih sila manggaran.
Di bara battery? Ha? Bara battery? Ito ni Kalis ay. Diba? Guys, routes natin yung gawa natin ano, transmission. Guys, balik na tayo guys. Workshop namin.
Pakarwas na natin para magamit na nila. Dadaling bagay sa wasingan. Ayan guys, dito tayo sa washing.